Yun mga katoy. Tayo ng ano mga katoy, ng Binangonan at Angono sa may barangay Palangoy. Good morning mga katoy. Hindi naman tayo sa panibagong fishing adventures. Maglo-lure casting tayo mga katoy. Yun. Nasa along 8 sa tayo mga katoy. Yun. Inagaan natin mga katoy kasi ano, maglo-lure casting tayo. Aanoin natin yung mga dalag doon. Baka sakali makachamba. Yun. Yun mga katoy. Aanoin natin muna natin pagdadrive natin. Baka maano pa tayo, disgrasya. Okay. Good morning mga katoy. Stay tuned lang mga katoy. Yun, dito na tayo mga katoy sa barangay Palangoy. Madilim pa mga katoy, tamang-tama lang to. Sa casting lure tayo, magka-casting lure tayo. Yun o. Yun. Sumuha tayo mga katoy, try natin dito. Yun. Ang ganda mga katoy ng ano, lumalabas pala yung araw. Dito na tayo mga katoy, dumating na tayo. Tamang-tama lang mga katoy. Umalis ako sa bahay mga katoy, ano na, alas 4. May barangay Palangoy. Tatry natin dito mga katoy. Maglo-lure casting tayo. Pangdalag. Tamang-tama yung mga water lily dyan. Yun mga katoy, sit up tayo. Wala mga katoy. Yung mga katoy, yung ganda rito. Yan. Ba't kaya wala? Diyan na kasi nagpabol ako ng ano dyan, yung lure ko. Wala rin. So yun. Yun mga katoy. Dito sa barangay Palangoy mga katoy. Dito. Inamitan ko na mga katoy ng bulate. Walang kumakagat. Tsaka yung artificial na ano, na prag. Yung lure. Nagpabol din ako ng dalag, wala ring umabol. So lipat tayo mga katoy sa Binangonan. Ganda sana dito mga katoy. Parang area dito. So yun, lipat tayo mga katoy. Dito tayo mga katoy sa ano, barangay Itan. So galing ako sa barangay Palangoy kanina. Siguro yung takbo ko pa ano, mga 30 minutes pa papunta dito sa barangay Itan. Mga katoy, puro bundok na dinaanan ko. Pag mumotor, inikot ko siya papunta ron. Si Ivan, yun o. Galing bumato. Nakauli sa mga katoy, ang laking kanduli. May kasamang ano, Pampers.
Ayun. Akin na yun, laki to ya. Yun. Yun, ang galing ni Ivan ah. Yun. Yun mga katoy. Mayroon ng tropa. Anong pangalan mo tayo? Ivan. Yun, si Ivan. May bago na tayong tropa. Susubukan natin tong ano mga katoy. Itong bangka. Papaalam tayo kay sa nanay niya. Baka marinta natin kayo. Doon tayo mga katoy. Maganda sana doon mga katoy sa gilid ng water lily pag ganun. Sana pumayag si si nanay niya, si mama. Yun! Pumayag si tatay. Paggamit niya tong bangka niya mga katoy. Renta natin ng yun. Stay tuned lang mga katoy. Baka makatari tayo mga tilapia dyan. Kung saan napupunta yung natin Aban. Yan, doon tayo sa kanto na yun. Sigurado. Yan. Yun. Ito yung batang mananagwan dito sa Itan. Sino isa shoutout mo Tan? Tan. Ay, Ban. Tan ka ng Tan eh. Ban pala. Ay, Ban pala. Tan tararan tan tan tan. Dito tumatambay lahat ang kalapati ko. Ay, may kalapati ka? Yan, may kalapati pala sila mga katoy. Dati, tumatambay lahat ang kalapati ko. Huwag ka. Tama na, Tan. Huwag mo na masyado. Huwag masyadong bulabugin para makukuha natin yung isda. Hulo! Yun o! Dito! Nakaswerte mo naman. Yun o. Ang galing kasi. Yun. Nakadali ka na, Brad! Uy! Ito ang sumabit. Yun. Nakayari tayo. Yun. Yari eh. Nice one. Tilapia. Kajoy. Ano to? Arroyo? Dito original ban? Yes. Nakayari tilapia. Yan. Sabi ko na nga ba. Danda na to. Ano to? Lo. Ay. Yun, yari. Kanduli na kailang kanduli ka na, Ban? 5. Yun, teka. Yun, mga katoy. Nakasampung kanduli na kami, tapos tigisto kami ni Ivan na tilapia. Galing mamingwit si Ivan. Doon kami pumunta mga katoy. First time ko makaano ng bangka. Ang hirap balance. Yay! Yun. Kanduli. Kanduli na naman. Oh, double. Double na nga. Double. Yung isa sa tiyon. Double mga katiyo. Itama yan sa Solbits. Puro kanduli mga katoy. Yun. Snack daw muna kami ni Ivan. Gutom ka naman? Gutom ka na? Parehas tayo. May natulog. Yan nga katoy, ang ganda dito. Yan galing ni Ivan. Nakailan tayo, Ban? Ha? Nakailan tayo? Marami na. Tag-isa tayong tilapia, no? Ha? Nakatig-isa na tayo. Tapos, kanduli. Ilan kanduli ka? 5. 5. Oh, 5. Ako ata yung 5 eh. Ayan, no? Haras 9 na. Ang galing magsagwan ni ni Ivan. Yun, may patayo-tayo pang nalalaman. Sa akin eh. Yan, mga ganda dito mga kachayo. Water lily. Wag mo kasi maano tayo.
Ano tayo, mag-ayong tayo. Sabi Lumubog sa'yo, tayo. Ayan. Ah! Kaso maingay lang tong kasama ko. Hindi tayo makakuha dito. Baka tumatakbo yung tilapia. Magaling ako. Yun, no way na mga kadoy. Ang ganda nito mga kadoy, oh. Tarik na tarik yung daan. Barangay Itan pala yun mga kadoy. Ang layo pala to. Okay na to. Hindi na masama to. Yun. Dalawang tilapia lang tapos puro kanduli mga kadoy. Daming kanduli, oh.